So guys, kamusta po? Ayun, eto tayo live from Episode Bar and Kitchen, di ba? Ito po natin sagutin yung pong mga banat nitong si Paring Rendon. Tinitira na naman itong si Tito Sen o tapos si Joey De Leon. Ay, sko po. Hindi pa na kontento doon kay Labayso, ngayon pati si Tito Sen. Pati yung halik ni Tito Sen at ni Tita Helen. Pati ba yun, nilalagyan pa ng Malaysia, nilalagyan pa ng, di ba, mga lolo at lola natin yan. Okay, so, tapos pinapalabas pa na bias, porket anak nila yung chairwoman ng MTRCB. Ay, ito yun guys eh. De, may tira si Rendon, di ba, ginawa niya ng video si Tito Sen. Sana nga sarili niyang gawa yun, sana hindi siya parang kinuha para tirahin yung TVJ, di ba? Sana lang. Pero, kasi hindi natapos doon yung tira guys. Hindi natapos doon sa halik ni Tito Sen kay Helen. O binalik pa yung mga dating mga tungkol dito kay Tito Sen. Yung 2016 daw pinatawag ng MTRCB. O ba, na-research pa niya yun. Ang galing ah. O tapos binalik pa yung sa Senate yung merong confirmation hearing na nasabihan niya ng naano. So kumbaga, talagang ang goal talaga nung video ni Rendon ay makapanira dito kay Tito Sen. O pati dito sa video ni Joey De Leon, yung flight stewardess, nag-green joke itong si Joey De Leon na masakyan kita isang araw. So medyo green joke siya, pero luma na din to eh. Nasa GMA pa nga to eh. Di ba? So, ito lang sa akin ah. Ito lang ang punto ko dito. Sinasabi kasi ni Rendon na pinipilit kong ayusin ang utak ng mga Pilipino. Eh, yun daw yung ano niya eh. Gusto niyang ayusin ang utak ng mga Pilipino. Pero pwede ba bago niya ayusin yun, pwedeng pakiayos muna yung pera ng mga investors niya? Baka pwedeng unahin niya yun. Baka kesa nakikipag-away siya kung kani-kanino, unahin niya yung kapakanan nung mga investors na napag-invest niya sa kanya. Hindi biro yung 1 million kada isang investor. Hindi biro yun. Ang laking halaga nun. Diba? Anong pinangako niya? Anong sinabi niya? Diba? Yung pala, hindi pala siya masyadong marunong magpatakbo ng bar. Skupo. Diba? Ang lakas mong mangsita sa mga kamalian ng iba, pero yung sarili mong kamalian, kamusta na? Diba? Pinoproblema mo yung problema ng ibang tao, pero ikaw mismo, ang dami mo pang problema. Ay, naku guys, kung alam nyo lang. No, Rendon, kamusta? Yung mga problema. Diba? Kamusta yung mga problema? Eh, kung problema ko yan, baka ganyan din siguro ako, nagpapapansin na lang ako. Eh, problema kasi talaga yan. Diba? Kamusta yung mga problema, Rendon? Problema talaga yan. Tapos yung mga investors nitong Episode Bar, gusto mo pa mag second branch, mag third branch. Ha? Ako, iniisip ko na lang yung mga staff and crew dito. Diba? Sana tumagal pa, humaba pa, may trabaho sila. Kaya inalis si, o umalis daw, o kaya inalis itong si Rendon dito sa Episode Bar. Ako, sumusuporta na lang ako. Mamaya, panoorin nyo, kumain ako. Twice cook adobo, ang sarap dito. Tsaka yung motivational rice nila. 50 pesos na lang. Kasi dati 100, sobra naman yung 100 para sa kanin. O pero, yun nga ang punto ko. Alam nyo, hindi perfectong tao si Tito, Vic, at Joey. Okay? Mga komedyante yan. Komedyante minsan sumusobra sa gusto nilang magpatawa. Okay? Yung mga acceptable nung panahon ng mga lolo natin, ng mga tatay natin, yung iba doon hindi na acceptable sa panahon ngayon. Okay? Pero ang maganda, ang gusto ko sa Tito, Vic, and Joey, they are always trying to learn. Kaya nga maganda, nandiyan si Mengay, nandiyan sila, yung mga bata, sila yung nagtuturo dito kay Tito Vic and Joey. O sa panahon ngayon, hindi na acceptable to, hindi na ano, hindi na ganito. So, pero sa akin lang, di ba? Sa akin lang, eh, para sabihan niya ng yung kung ano-anong paninira sinasabi niya, yung pati yung edad nila, dinadamay, di ba? Kung ano-anong
parang well ni-research pa yung mga kamaliang ganun eh. O parang sarili mo lang ba talaga yan rin doon o baka merong nag-uugong sa iyo para tirahin yung Tito Vic and Joey. Diba? Yun lang naman eh. Sa akin lang, ulitin ko ang punto ko. Wala namang masama, 'di ba? Kung kasi sa akin wala talagang mali siya yung kiss ni Tito Soto kay Tita Helen eh. 'Di ba? Ako wala talaga eh. Ewan ko, baka merong mga tao na pagdating sa mga parang ganun, baka doon yung libog nila, hindi ko alam. 'Di ba? Eh ikaw rin doon, hindi ko alam. Pero sa akin wala talagang mali siya 'yun eh. 'Di ba? Eh kung sa'yo may mali siya, oh, di fine. Oh, pero ulitin ko. Yung bago mo pa yung problema, yung problema ng Pilipino, yung sinasabi mo bobo yung mga Pilipino, bakit hindi mo muna unahin yung problema ng mga investors mo? Diba? Unahin mo muna yun. Itirahin mo Tito Vic and Joey. Nakita nang nagbablog ako ng Tito Vic and Joey, titirahin mo. Paano naman mangyayari sa atin yan, di ba? Di ba? Hindi, mabait si Rendon sa personal, sa totoo lang eh. Yung pagkausap mo ha, pero sa mga naririnig ko, ewan ko lang. Yung problema mo muna rin doon, unahin mo muna yung problema mo, problema ng mga investors mo, problema ng episode bar. Kasi masarap tong restaurant, masarap tong bar, yung kitchen na nagawa nyo, masarap. Kaso, kung hindi, kahit gaano kasarap yung restaurant, kung hindi marunong yung dating nagmamanage, walang tsansa. Diba? Umasa lang yung mga investors. Kung hindi marunong yung nagmamarket, kung hindi tapos ang lakas makatawag ng bobo. Diba? Nakita mo nang nagbablog ako ng Tito Vic and Joey. Titirahin mo Tito Vic and Joey. Ano ba naman rin doon? Anyway, hindi babayit ka sa akin. Sa akin, personal, wala kang problema sa akin. O sa mga investors, hindi ko alam. Ayusin mo muna yung problema dito. Dito muna. Diba? So, yun lang. Thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Ang mga Dabarkads, bye-bye. Twice cooked adobo bowl. Sarap. Paborito ko to dito eh. So ang masarap ngayon guys, yung motivational rice. 50 pesos na lang, hindi na 100. Dati 100 eh, ngayon 50 pesos na lang. So mas affordable na. Sarap kasi dito eh, social pa yung pagka-serve, no? Manong ang tayo.